Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayo malayas sa sakit sa araw-araw. At sana po huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi man tutumbusan sino man, kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong ginagawa sa kabutihan po. Sana po ay magpursige po tayo manalangin sa araw-araw bago po tayo matulog pagkagising sa gabi, at humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, at humingi ng proteksyon po sa atin ginagawa sa araw-araw para kumasi po sa atin ang mga ginagawa po nating kabutihan. Sana po sa buong pamilya po ay magmahalan po tayo, huwag tayo mag-away-away, kundi magmahalan po tayo sa araw-araw, magtulungan, magbigayan, hindi sa lahat magmahalan po. Sana po ay lahat po na aking ibabagi po dito ng orasyon po ay pagkaingatan po at gamitin lamang po sa kagipitan po kapag pangakailangan po. Huwag kong abusuhin po para lalong tumibay po ang ating ginagamit ng mga orasyon po, at lalo tayong gabayan ng mga espiritu na nagbabantay, si Ama, palagi po tayong gabayan sa araw-araw. Ang isisip ko po sa inyo po ay orasyon upang igalang ka ng isang tao. Bago po kayo umalis ng bahay po, magdasal ng isang Ama namin. Pagkatapos magdasal ng isang Ama namin po, sunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Tapos pagkatapos po, pwede nyo pong kausapin po yung gusto nyo pong kausapin, o may pupuntahan po kayo, tiyak na igagalang po kayo ng mga tao, hindi na po kayo babastusin o ano po dyan. Igagalang kayo mga tao pag nausap po yung sarili po ito na aking ibabagay po. Sana po tiwala po kayo dito na aking pagkalob po para may magamit po kayo sa araw-araw. Kung sakasakali sa inyong mga baryo po ay sa tinitira nyo po ay maraming bastos, pag nausal po nyo itong orasyon na to ay tiyak na igagalang kayo, hindi kayo babastusin o ano pa. Pwede rin po mag-usal po dito mga babae po. Karamihan po dito ituturo ko po ay para matuto po yung mga babae, para igalang sila. Hindi po lang pang lalaki po, lahat po dito, pati babae pwede po ito. Kaya ma'am, ituturo ko po sa inyo ito para igagalang po kayo ng mga taong nakakasalamuha po nyo sa daan o sa mga karap po ninyo, tiyak na igagalang po kayo. Kaya sana po ay magustuhan nyo po aking ipagkakalob po sa inyo para igalang po kayo ng kapwa-tao, na hindi kayo babastusin o anong paman dyan. Magdasal ng isang Ama namin sa inyong bahay po, tapos sunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Bigkasin ng 3 bisis at iipo sa dibdib ng pakrus po. Ito yung dasalin araw-araw bago umalis ng bahay po. Para nyo po, pamproteksyon nyo na po ito na aking pagkakalob po. Dasalin nyo po sa araw-araw para sa araw-araw na inyong ginagawa po ay igagalang kayo mga tao. Kaya saan man kayo pumuntang baryo, igagalang kayo mga tao. Pag nausal po nyo itong orasyon na to, igagalang kayo ng mga tao, at di po kayo aanuin po. Narito pang orasyon po: Akbabo Borbit Oribator Maorbat. Akba Borbit Oribator Maorbat. Akba Borbit Oribator Maorbat. Narito pang orasyon po, at katapos yung mausal po ay ipo nyo sa dibdib po yung pakrus po. Narito pang orasyon po.
screenshot na po ma'am sir para makopya nyo po. Salamat po.